What's up guys? And by the way, this is Jay Barcelita from Gadget Co Review Pinoy version. So guys, unang-una sa lahat, magandang araw, and gusto kong magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat na nag-like, nag-share, and nag-subscribe sa videos ko. And by the way, welcome back to my channel, Aurelio Barcelita. And welcome back guys. Ang i-review natin ngayon is ang tactical flashlight, which is this is China lang to guys. This is I think parang clone lang siya sa original Cree. So ang kagandahan lang dito guys is maliit lang siya, so napaka-handy. And ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kaliwanag to. Kahit maliit lang to, so papakita ko sa inyo yung gano'n ka-powerful to. And since nga beer months na tayo ngayon, so I think everyone should have this pang emergency kasi hindi natin alam. So napaka-useful nito guys, lalo pat paggabi and nawawala ng kuryente minsan. So napaka-useful nito. So tayo natin i-review to, baka makakatulong to sa inyo. And guys, papakita ko sa inyo kung anong battery nito. Bubuksan natin. Hirap dito. Ito guys. Ito yung battery niya. Actually, this is not yung battery talaga niya na free. Ito yung gamit to sa lumang laptop ko to, pero pareho lang kasi pareho lang sila. This is Lion battery which is 3.7 volts. So may kasama na rin tong charger guys, at saka lagayan ng battery which is pwedeng gamitin yung tatlong AAA na battery. So ilagay nyo lang dito and pwede nang gamitin kung wala kayo nito. And by the way, kasama naman tong battery ganito, pero hindi to guys kasi sa lumang laptop ko to, kapareho lang niya. And guys, papakita ko sa inyo yung ano ba, 5 modes niya. May 5 mode kasi yun to guys eh. Ito yung switch niya. So gaganyanin nyo lang. So ito yung unang mode niya. Pangalawang mode, unang mode niya guys. Ito. Yan. Medium, light, strobe light, yung mabilis pag gagamitin to during emergency. Yan, napaka useful nito guys. And then pang-5, which is strobe light din siya pero hindi masyadong kabilisan. Ito guys, ayan. So meron din to siyang zoomable din to guys. Kaya niyang mag-focus. So kaya niyang i-zoom. So papakita ko sa inyo. So guys, titingnan na natin and ipapakita ko sa inyo yung gaano to kaliwanag, and papakita ko sa inyo yung zoom niya, kung paano to mag-zoom. Watch out. Guys, papakita ko sa inyo yung 5 mode niya. So unang-una, yung first, yung full blast. So talagang yung liwanag talaga niya, full blast talaga guys. Ito. Yan.
So papakita ko sa inyo yung paano i-zoom to, yung zoom mode niya. Yan. Ang liwanag nito guys, diba? Sobrang liwanag niya. Yung pangalawa naman guys, yung medium lang yung light niya. Ito. Yan. Pangatlo, ito. Sobrang dim niya. Magagamit din to guys. Yung pangatlong mode niya, kung gusto nyo siya ng liwanag, magagamit din to. Doon na tayo sa pang-apat, yung strobe light niya. Ito. Yan. So, nagagamit to guys during emergency. At saka yung pang-lima, strobe light din siya guys, pero di masyadong kabilisan ito. Yan guys. Try natin i-zoom. And try natin to guys, try natin to sa gabi at sa malayong lugar. Sa malayong lugar para makikita nyo kung gano'n talaga kataas yung distance na magagamit yung flashlight. Maraming salamat guys. So, ayun guys, napakadilim. So, ipapakita ko sa inyo kung gano'n kaliwanag ito. Ipapakita ko sa inyo. Yan yung zoom yan guys. Yan. I-off natin. So, welcome back guys. So, nakita nyo na kung gaano kaliwanag to. Saka, pinakita ko na rin yung 5 modes niya. So, ayun guys. Para sa akin guys, highly recommended tong flashlight na to. Nabili ko to guys sa Lazada. Ang worth lang nito is nasa 250, which is worth it talaga guys. May kasamang box na siya. Charger, battery, tsaka itong flashlight guys. China lang to guys, alam ko clone lang to, pero sulit na sulit and worth it guys. I think nasa 1 year ko na to nagagamit guys, and which is ngayon buhay pa. So highly recommended to guys. Ang gusto nyo maghanap dito, try nyo lang sa Lazada or Shopee. Doon mo makikita itong Cree. Maliit lang to guys, tingnan nyo gano'ng kaliit. So napaka handy lang talaga niya guys. So pwedeng ilagay nyo sa bulsa or i-clip nyo. Napaka useful nito guys, and napaka affordable lang din, and matibay siya guys.
kasi made of alloy, and ang kagandahan nito is black. So kuwang-kuha talaga niya ang original Cree, guys. Ang original Cree kasi, guys, medyo may kamahalan yun. Talagang malakas yun yung liwanag niya, pero yun nga din, medyo mahal. So kung hindi nyo kaya yun, so dito muna kayo. Highly recommended to, guys. 1 year na to sa akin and still buhay pa rin. And by the way, guys, sana may tulong sa akin at tulong sa inyo itong videos na to. And maraming salamat sa mga subscriber ko, at sa lahat na hindi pa nag-subscribe dyan, subscribe na kayo and click the bell button or hit the bell button para ma-notify nyo yung mga bagong videos ko. And guys, maraming salamat. Bye bye.